Itutuob ko para sa akin. Ito, hindi ko alam yung pangalan. Ito yung oregano. Ito yung mga nandiyan sa paligid namin. Ano may nakita ko? Sambong. Guyabano. Insulin. Pati insulin, kinuha ko na. Ito naman yung dahon ng luya, duyang dilaw. Avocado, dahon ng avocado. Tanglad. Ayan, ito yung mga oregano, ilalaga ko. Ayan, ilalaga ko, itutuob ko. Hindi kasali itong sili. Ilalaga ko yan, guys. Para itutuob ko sa aking sarili. Let's go! Ako magsuog. Diyan na kayo. I-open ko lang ito. Ayan, open ko na. Oh! Ang sarap. Hindi lalabas yung usok. Hirap pa. Kasi yung usok lumalabas. Usok ka lang huwag lumabas. Okay. Wow. Masarap na mainit. Kaya lang natin hanggang maano yung usok. Hanggang maubos yung usok. Yung usok lang talaga. Pinakausok niya yung kailangan natin. Parang multo ah. Sarap. Init. Ay. Maanghang na ano. Nagalo lahat ng mga ano. Yung mga herbal. Halo-halo na yung amoy. Masarap. Tanggalin mga kasukasuan. Hari pawis. Okay. Pawis na pawis. Sobra. Ang sarap. So, hindi nga lang makatayo. Dapat pala may upuan. Okay. Bye for now. Sunod ulit guys. Pagtapos ako. Bye-bye.